Sangkaterbang isda ang nangamatay sa Magat Dam. Pagkalugi ng mga operator, aabot daw sa milyong-milyong piso. Balitang tinutukan ni CJ Torida. Nangamatay ang sangkaterbang alagang tilapia sa Magat Dam sa Ramon Isabela. Bunsod umano ito ng nararanasang pagbaba ng antas ng tubig sa Magat Dam ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa pinakahuling datos ng BFAR Isabela, aabot na sa 10 metric tons ang nangamatay na tilapia mula sa mga fish pen sa bayan ng Ramon at Cordon at tinatayang aabot sa 1.2 million pesos ang lugi ng mga operator. Based sa findings namin, actually ang baba ng dissolved oxygen. Nag-range siya ngayon kayo ng umaga, 0 to 0.8, which is very critical sa mga stocks natin na tilapia. As well as yung pagbaba ng water level ng Magat, isa ring factor yan. Nagsimula raw noong Lunes na makatanggap ng ulat ang BFAR kaugnay sa pagkamatay ng mga alagang isda. Kaya inabisuan ng mga fish cage operator na magsagawa ng forced harvest. Pero si Renante, wala nang naisalba mula sa kanyang 200,000 na stocks ng tilapia sa kanyang fish pen. Kahit isang piraso po wala po akong nabenta kasi biglaan po yung piskil kahapon. Tapos yung isda po pag namatay na po, di po nakikita agad tapos lumulubog po siya. Nung inangat namin kahapon, wala na po, puro puti na po yung kulay ng isda. Magbibigay ang Isabela Provincial Fishery Office ng tulong sa mga naapektuhan na fish grower. Maaari umano silang magbigay ng libreng fingerlings at iba pang inputs na pwede nilang gamitin para makapag-umpisa ulit sa pag-aalaga ng isda. Sa ngayon, tumulong na rin ang BFAR sa pag-deploy o pag-transport sa mga tilapiyang maaari pang ibenta sa merkado. Naglalaro sa 50 hanggang 100 pesos ang bentahan sa kada kilo ng tilapia sa Ramon Isabela Public Market. CJ Torida, One North, Central Luzon.